O pakiramdam mo ba? Ay, magkakapera ka ngayon. Ano-ano ba ang senyales na magkakapera ka ngayon? May nag-chat kaya sa'yo? Or may tumawag sa'yo? Or may kumausap sa'yo? Or pisikal nararamdaman mo, kumakate. Kumakate ka, ganun. Charot with the rot. Kumakate yung palad mo. Magkakapera ka ba sa ganyan? Hindi natin talaga sure. Sa totoo lang, hindi natin masabi. Kasi minsan, pag may nag-chat sa'yo, akala mo babayaran ka na sa utang. Yung pala, mangungutang palalo. Yung tipong, hi, kumusta? Tapos ang susunod na dyan, baka pwede namang mangutang pa. O baka pwedeng manghiram ng ganitong amount. Kaya lang, magastos ka din. Kaya wala ka rin mapautang. At ang matindi pa doon, may utang pa siya sa'yo. Kaya ayaw mo na siyang pagkatiwalaan. Kaya alam mo kabisyo, sa ganitong panahon, na tagtuyo. Hindi po yung panahon lang natin yung tagtuyo, no? Kundi yung mga bulsa rin natin. Ang kailangan talaga natin sa panahong ganito, yung malupit na diskarte. Paano ka didiskarte? Benta mo sarili mo. Charot! Ako nga kulang na lang ibenta ko yung sarili ko eh. Sa totoo lang, dito nga sa loob ng stasyon namin, may mga bisita kami ngayon. Oo. They are all from Isigaw ninyo, guys! O diba, sinabi talaga nila yung Mango Plus. Hindi nila sure kasi mukha silang kagalang-galang ngayon. Hindi sila sumisigaw ng ganon. Kami lang sa Lab Radio yung sumisigaw ng ganon. So anyway, they are all from Mango Plus. And etong mga to, talagang binibenta ko na yung sarili ko para kuhain nila ako, diba? Oh. Pag doon ka, magkakapera ka. Oh. So, yun lang naman Bishop. Pwedeng ikaw, gumamit ka ng ibang mga skills mo or abilities mo para magkaroon ka ng extra income. So, pwede kang maglinis ng kwarto ng ibang tao o di kaya naman maglinis ng bakuran ng ibang tao. Pwede ka na mag-content creator. Ang dami-daming avenues ngayon para magkaroon ka ng pera Kabisyo na hindi mo kinakailangang gumawa ng masama o di kaya naman hindi mo kailangang mamerwisyo ng iba. So, kung gusto mo ng pera, wala ako nun. Magkakaroon pa lang. So, hanap ka, diskarte ka Kabisyo, basta nasa tamang paraan. And kung sakaling nakikinig ka ngayon ng radyo, para ka na rin naka-jackpot. Alam mo kung bakit? Kasi kapiling mo ko eh. Kailangan pa bang i-memorize yan basic? Yes, Kabisyo, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito. At sywa kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rocketera.